What's up, mga moms, mga paps? Nandito na naman ulit ako. Nasa madilim na lugar. Talaga makakailaw dito, tinginex. So, yun na nga. Syempre, dahil sa madilim, alam na kung ano naman ang meron. Ride na naman. So, it's been a long time, guys. So anyways, for today's vlog, uwi kami ng Bicol kasi New Year, so happy holidays sa lahat. Ayan. Actually ngayon guys, marami kaming dala. Meron kaming dalawang spider helmet. Kaya medyo mabagal lang din ang takbo kasi kung napansin nyo, meron akong bag sa unahan. Sa likod, mamaya mapakita ko sa inyo ano sa likod ko. Tingin hindi ko inaasahan na magkakaroon ako sa likod ng ganyan. And of course, kasama namin si Princess kasi iuwi ko siya. Doon muna siya sa Ginubatan for this 2021. Anyway, since madilim pa naman, masyadong kinakapa ko pa naman tong lugar kung saan madilim. So, yun guys, update na lang ako ulit since handa namin is Carmona. Di kayo magtatalisay. Takot kasi si Vinci, masyadong madilim sa talisay. So, yun, update na lang ulit. So, ayan. Ayan si Princess. Siya yung kasama namin. Iuwi ko ng Bicol. So, ayan guys. Eto naman yung motor ko. Bigla ko naging lalamove ngayon. Bumagay. Tomerno. So, ayan. Biyahe na ulit kami. Nagpagas lang kami dito sa Uno. So, ayan. Oh, hindi na siya hard start. Bago na ulit ang battery ko, kaya hindi na ako nag-hard start. So, ayan. Quick update lang din. Siguro makakapag-update ulit ako kapag nandun na kami sa Laguna, sa San Pablo, kasi may kamit nga kami. A few moments later. Regular po. Full tank na lang po. Bayad ko. Salamat. Kala ko sponsor. So, ayan guys. Nandito kami sa Candelaria. Thank you po. So, ito guys yung struggle namin sa pagbalik dito. Wala kaming choice kundi dito sa motor ko ilagay. Di pwede sa motor ni Vinci kasi may top box siya. Ayan. Pasag na ito atras. Ayan. Ay, kaya no choice. Ito, akong gamit ng lalabag. Ayan, kung napansin nyo, nauga-uga siya. Pinagawa namin ng paraan. Ayan, tapos may ganito siya guys. Para hindi siya malanglag kung saang mang side. Ayan, para stable siya. Pag uwi namin, tutupin na namin to. Kasi ang laman nito guys is helmet. So, pwede na ako mag-book. Sino pa-deliver dyan? Pabalik Cavite. Charot! So ngayon, biyahe na kami ulit. Lahat ng mga kasabay namin is mga truck, mga 4 wheels, and some riders na nag-long ride. A little later. So, ayun guys, halina na kami sa Atimonan. And kung napansin nyo, umaga na. Natulog muna kami and nagpahinga ng konti. Kasi honestly, wala kaming tulog. Ay, may tulog pala kami pero isang oras lang. Ako isang oras na pakaranda ko kagabi. Yan lang yun. The rest puro asikaso na, prepare na, ganyan. As in, kulang kami sa oras. Parang may mga hindi nagtugma, tapos may mga transaction pa kaming dapat tapusin. Pero estimate ko mga hapon, nasa Ginubatan kami, ganyan. Siguro pagdating dun, papahinga. Yan. So, yan. Since umaga naman na, enjoy na lang siguro sa ride. Grabe na to, boy. Grabe na to. Grabe ng lubak. Ang ganda namin, guys. Puro lubak. Tapos naka-rimset ako doon. Napaka-bobo ko. Buti pa yung isa dyan. Hataw-hataw. Ang yabang. Nagyayabang na naman. Porket yung suspension niya is panglubakan talaga. So anyway, shoutout sa Casco Market for this Ben Kia padded jacket. Ayan, sobrang comfortable suotin.
kami sa Lopez, Quezon. Ayan. And dumani kami dito sa bypass road or diversion road nila. Kasi dun sa sentro, masyadong traffic, madaming sasakyan, ayan, madaming tao. Kaya napag-desisyon namin, dito na lang muna dumaan. And to experience din naman. Pero kahit pa paano, kung babae kayo ng Bicol, makikita nyo din yung mga alternate routes. So, yun. Quick update lang. Again, enjoy na lang ulit sa ride. And ayan, anong oras na? Alas 10 na. Yung alas namin na 12 AM sa Cavite. Ayan, nabot kami ng alas 12. Dito pa lang kami. Kasi nagpahinga kami and mabagal lang talaga yung pacing namin. Magpamabilis kami pero sa lugar na alam namin na maayos yung kalsada. Kaya ngayon, hindi ko na naman alam kung ilan na naman ang pacing namin sa lugar na to. Kasi alam nyo na kung saan na kami. Sa lugar kung saan grabe ang tagtag. Marami ang lubak and marami-rami ang inaasikasong kalsada. So yan, quick update lang din ulit. Baka pa unti-unting update na lang din gagawin ko kasi yan, malapit-lapit na din kami sa amin. So yan, mag-update na lang ako ulit. 3 hours later. May nang papara. Pinapa-stop. No. Ay, pinara ako. Kasi yung document nandyan. Balikan ka na? Pa? Saan punta mo? Sa Ginubatan Albay po. Ay, ano nga? Rapid. Ay, saan sa kasama ko? Teka lang, asan ka be? Dito sa ano? Saan ka? Nakalagpas na. Asan yung travel pass? Ito sa akin, nandyan sa'yo. Nandiyan sa'yo. Ano, dito ba sa akin? Oo. Sa loob? Teka lang. Ginubatan Albay po. Opo. Ipapakita sa akin. Baka... Ala, paano to? Pa? Salamat. Paano to buksan? Opo. Pa? Sige. Wag lang ka na naman. Ah, sige. Ito. Opo, kasi lang di ko kaya sa aling ano pa. Oh, saro ka! Ano yan, sir? Kasama ko. Okay, ganun po, mama. Yung zipper tapos yung dito. Hindi, ito. Buksan mo to. Ayan, ganyan. Kunin na sa natin, sir. May ano ka yan, may... Yun na yun eh. Pa? Yun yan mo. Sige na, Bin. Nahirapan natin sa rin. Ito. Iwanan mo na ito 60 sign eh. Casey po. Okay. Shena, Casey.
Ito lang ang gusto kong basahin. Ano lang yung pangalan mo? Ito lang ka mo, Mag-girlfriend, boyfriend. Oo, sabutin na lang. Hindi ka agad nag-try kanina. Thank you po. Diyan mo na lang, sakay malat mo na ito para hindi ka na yan. Wala kang travel authority. Wala kang sigurado, balik ka sir. Wala kang ID ng kumpanya. A little longer than a few minutes later. Ingat, ingat. Ingat, ingat. So guys, nandito na kami sa Albay. And kung napansin nyo naman kanina, di ko alam kung baka nakat na yung video ko, diba? Nung dun sa Del Gallego, pinastop ako, sabi ni Vinci kasi naputo na daw yung video ko dun. Ayan, di na ako nakapagpalit ng battery that time kasi sobrang ngarag ako guys. Ngarag ako kasi hindi ako sanay na yung mga importante bagay is kung saan nakalagay. Kaya nung ginanapan ako, hindi ko alam kung saan nilagay ni Vinci. Natagalan tuloy ako, natagalan ako makaalis doon. Nahiya ako kasi hinihinga na nga ako nung nagbabantay doon sa checkpoint. Nakalis naman kami ng maayos. So, if ever man guys, plan nyo na pumunta sa South dito sa Bicol, make sure lang na kumpleto ang documents nyo. Kasi kapag once na yung documents nyo is wala or wala kayo dala man lang na travel authority or mga kung ano man na kailanganin sa mga pagbiyahe, hindi kayo talaga mapasukin. Kagaya nung kasabay namin kanina, di siya pinayagan kasi ni isang papers wala siyang dala. So, kawawa naman ang princess. Sobrang dungis na namin. Dito na lang matatapos ang aming vlog. Salamat sa panonood, sa paglalike, sa pag-share. And feel free to comment for any suggestion and recommendation. So, you'll know the drill. Ride safe. Peace out. Ay, princess. Ayan, nauwi ko si princess ng buhay. Nakamotor lang.